Gaano pa talaga kalakas at kagaling itong kilabot na Briton na si Ricky Hatton bago pinagretiro ni Pacquiao? Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Sa video ito pag-usapan natin kung gaano kagaling itong si Ricky Hatton sa larangan ng boxing bago pinagretiro ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Pero bago yan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Pa-like na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong upload. Richard John Hatton, o mas kilala bilang Ricky Hatton. Pinanganak noong October 6, 1978 sa Manchester, England. 5'7" ang height at lumalaban sa welterweight division. Sa kaniyang amateur career ay ilang beses siyang nag-champion sa light welterweight division from 1994 to 1997. September 11, 1997 ang unang laban ni Hatton sa professional boxing. Kontra niya si Colin McCauley. Nanalo si Hatton via first round TKO. Sa kanyang second fight bilang professional ay ginanap sa Madison Square Garden sa New York. Undercard siya ng Naseem Hamed versus Kevin Kelly fight. Sa mga sumunod niyang laban ay madalas undercard siya ng mga bigating pangalan ng British boxing. May 1999, nakuha ni Ricky Hatton ang kauna-unahang international title kontra kay Dillion Caro via 5th round TKO at nakuha ang WBO Intercontinental Light Welterweight title. Sa kanyang sunod-sunod na 4 na laban ay tumagal lang sa 4 na round, lahat bagsak. Nakuha din niya ang WBA Intercontinental title sa pamamagitan ng 5th round TKO kontra kay USP Lowry. March 2001, nakuha naman niya ang bakanting WBO title nang pabagsakin ng 3 beses ang kalaban na si Tony Pip. June 5, 2005, mas nakilala na si Hatton sa mundo ng boxing nang talunin niya ang tinaguriang greatest boxer ng Australia, one of the top pound for pound boxer in the world na si Kostya Tszyu via TKO sa 12 round. Heavy underdog si Hatton sa laban na maski boxing critics ay binigyan lang siya ng konting tsansa na manalo sa bakbakan. Di na lumaban si Tszyu pagkaumpisa ng 12 round. Umayaw na pero sa scorecards ay lamang na talaga si Hatton. At nakuha ang IBF at the ring champion. Sa sumunod na laban, November 26, 2005, nakuha naman niya ang WBA light welterweight title nang pabagsakin ang champion na si Carlos Mosa sa round 9. Sa taon ding yun ay naging The Ring Magazine Fighter of the Year si Hatton. Sumunod naman noong May 13, 2006, kinuha naman niya ang WBA welterweight title via unanimous decision kontra kay defending champion na si Luis Collazo. January 20, 2007, nakuha naman niya ang IBO at IBF light welterweight via unanimous decision kontra sa defending champion na si Juan Orango. June 23, 2007, nakuha naman niya ang bakanting WBC International Light Welterweight title kontra sa isang veterano at magaling ding Mexican champion na si Jose Luis Castillo via 4th round TKO. What did I say about body punching? That head didn't punch as good as Castillo. Well, maybe Castillo doesn't take him as well as Hatton right Yes, now. it did. Ruled a knockdown. It was a knockdown. As Castillo went for At sa mga bali-balita ay sinasabing 4 na buto sa ribs daw ni Collazo ang nabali nang matamaan ito ni Ricky Hatton na siyang nagpabagsak sa veterano at natalo sa kauna-unahang pagkakataon via knockout o di na makatayo pa sa bilang. December 8, 2007, para sana sa WBC at the Ring Welterweight title. Ang tinuturing na isa sa pinakamalaking laban sa welterweight noon ay natalo siya sa kauna-unahang pagkakataon ng kaniyang karera nang makalaban niya si Floyd Mayweather via 10th round TKO. Pero bago siya masapul ni Floyd Mayweather ay pinapahirapan muna niya ito gamit ang kaniyang agresibong style, pero dahil din sa style niyang ito kaya siya natalo. Basically, those simple punches. very accurately. Four and done. They've been stride for stride throughout their careers. Check What a that left hook. Every situation for Hatton. This fight is over. Floyd Mayweather has a knockout victory over Ricky Hatton.
Sa sumunod na dalawang laban sa kanyang pagbabalik sa Lona ay nanalo siya at napanatili ang IBO at ang The Ring title. Isa na dito ay yung pinasuko niya ang kampo ni Paulie Malignaggi sa 11th round ng kanilang laban. Certain things, good right hand. Good right hand. And that hurt him too. There's a bloody Malignaggi's holding under the on. left eye. He's waiting for Ricky Hatton to come in when he should really start it. He should be first. Working the right hand inside or something, but he's going in the towel They're going to right throw it now. in right now. You are exactly right. Absolutely right, Lennox Lewis. Buddy McGirt came up the steps. Hitman Pero noong May 2, 2009, natalo ang kanyang titulo kontra sa ating pambansang kamao nang pabagsakin ito ng 2 beses sa unang round pa lang at tapusin ito via KO sa round 2. Ang pinakanakakalungkot na taon ng boxing world ng Britanya. Versus Pacquiao. Between these two gentlemen, there's never been a bad word between them. Is to see whether Hatton Good gets luck. two. Touch up. No, follows the jab with a hook, comes back with another jab. There's the straight left hand, and he landed it right on Hatton's chin. And down goes Hatton after he swings and misses with a left hook. And perfect right hand for Pacquiao. Another right hook. Straight left hand. Pacquiao's landing at will. Hard left hand. Hatton has to hold on. Will Hatton make it out of the round? He's down for the second time. Vamos, esse aí do estilo. That is Oh my gosh, what a straight left hand. And will Hatton make it up from this? Can he beat the count? Is that it? And He Kenny cannot. Bayless says, no way. Dahil sa pagkatalo niya, ay nagduda agad itong si Ricky Hatton na gumagamit umano si Pacquiao ng ped sa kanilang laban. Kaya ganun na lang ito kalakas. Pero inamin naman niya na talagang ina-underestimate niya si Manny Pacquiao sa kanilang banggaan. Matapos ang nasabing laban, ay naging magulo na ang buhay ni Ricky Hatton. Nalulong sa mga bisyo tulad ng alak at droga, pero mas nababahala ang mga doktor sa kanya sa alcohol abuse at depresyong sinapit nito. They'll tell you, the worst thing you can do when you're depressed is drink. Most certainly take drugs. So then I was coming home. Every time I I was coming home and I just wanted to end my life. Lightweight. Oh, that might end it. Massive left hand. To be destroyed in 2 rounds was, and I thought anyone could ever do that to me. The Pacquiao fight, it was, and it was very, very hard. 3 taong nagretiro si Hatton matapos ang laban niya kay Manny Pacquiao. At noong September 14, 2012, ang huling pagbabalik ni Ricky Hatton sa Lona kontra kay Sinchenko. Sa unang round ay makikitang mas malakas si Hatton, pero sa mga sumunod na round ay tinatamaan na siya ng madalas ng mga jabs ng kalaban. Sa 9th round ay tinapos ni Sinchenko ang laban gamit ang signature left hook body shot mismo ni Hatton at di na ito nakaabot pa sa bilang, ang pangatlong talo niya sa kanyang karera. Matapos ang laban ay nag-anunsyo agad itong si Ricky Hatton ng kanyang final retirement. Of course, I want to fight for world titles. I'd like to fight this guy. I'd like to fight that guy. But before I do, I said, let me prove myself November 24th. And we found out tonight. It isn't there no more. Nagtapos ang kanyang karera na may kartadang 45 wins, 4 losses at 32 dito via knockout. Sa ngayon ay busy na ang dating malakas at sikat na welterweight champion ng Britanya sa pagiging boxing trainer at sa paghawak ng kanyang sariling promotion. Noong February 11, 2017, nakuha ng kanyang alaga na si Zanat Zakiyanov ang kauna-unahan nilang world champion. Salamat sa panonood mga pre. As always, amping perme.